linisan ko yung bahay nila. Madali. Honey. Ni hao. Ni hao. Ilagay ko muna to sila dito sa toilet. Dito ko sila palalabasin. Ayaw pa lumabas oh. Labas na! Oh, hahawakan na. Kami. Labas. Ini. Mati. Lal. Ini. Lal. Labas din yan. Yan, okay na. Nakalabas na. Labas na. Honey. Honey. Hello. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Gusto rin nila makapag-usap. Hello? Huwag mo akong tukain. Ni hao? Linisan ko muna yung bahay nyo kasi ang dumi yun. Ang dami nyong tai. Okay? Ha? Hanggang isang linggo ko ito nililinisan. Kasi minsan nagawa ko. Honey.